mga ka-dragon na yan, welcome back po sa ating YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa bahay ni Auntie Ligaya. Ipapasilip natin yung pinapagawa niyang bahay na hanggang 3rd floor. Pero nasa 1st floor pa lang sila. To follow. To follow. May mga nakaabang na pang 2nd, 3rd, 4th, hanggang ilang ba yun, Auntie? Hanggang 5th floor. Isa pa lang nga, hindi pa makumplito. Sa first pa lang. Hindi na makalis. Natin yung utay-utayin house renovation until Ligaya. Yan si Auntie Pasig at si Gigi susunod na lang daw. Anong Auntie, ilutuin nating lunch ng mga trabahador mo? Hindi ko pa nga alam. Munggo daw. Request ni Gardo, bulalo. Saan kaya ako magawa ng bulalo? Ay, bulalo yung naging munggo, guys. Lain mo na. Balatong na eh. Balatong. Simukan na lang ka. Maraming saog na Karne. Hindi. Sutanghon? Sahog. Sutanghon daw sahog. Pero guys, samahan niyo po ulit kami sa panibagong episode na to. Yang kasama natin si Yan Yan. Paghahalo ng simento. Si Yan Yan. Yan Yan? Magkanong labor ba? Muna tayo, mag-sideline muna Auntie Ligaya. Taga-buhat ng halo. Dalawa na lang nga yung kaya kong bayaran. Pero ba't nagapikit yung mata man? Tara. Close open. Clap your hands. Clap your hands na. Hindi na niya alam kung ano sa Clap your hands. Clap your hands. Yan. Clap daw. Tak. Nag-aasuka to guys eh. Tak. San. Garali Yan. Wala taga-kanta si Kuya tayo. Mali lyrics ni Tita Peng. Tara na. Okay. Ayan na si Kuya Dan, Sideline muna si Kuya Dan. Talagang all around. Mapa-construction. Mapa-kuryente. Okay. To guys, pangilang araw na nilang te? 3 na. Yung pangatlong araw na nilang ginagawa. Wala nang bahat. Isang araw na lang daw. Marami pang trabaho pero wala na lang. Sarado na. Dati kasi ito guys, ito yung amakan na Maron. na pudpud na. Umakan na maron. Sa sobrang tagal na. Maron-ronot. Amakan na maron-ron. Ay, 2,000 yata lang ko tayo. 2,000. Nablos ako na unang ganyan eh. High school pa ako yun. Bali papalitadahan na nila yan. Sabi ko nga ipapinish niya na para mas maganda. Kahit na tutok-tab na yung niya. Sa susunod na sibuyasan daw ulit. Partida na pa yan? Pala mo tumama ka sa sibuyas. Tumalo daw sa sibuyas. Tignan natin yung mga natapos nila dito. Sobrang kalat lang guys. Kaya huwag niyo pansinin yung mga kalat na yan. Normal yan pag nagpapagawa ng bahay. Makalat. Dinakot nyo muna sana yan Like yung gano'n. Inantay pa kasi nanti marunot niyang hollow blocks bago niya papalitadahan. Tignan nyo Marmarban. Wala ang budget. Hanggang sa lang Ito tapos nang napalitadahan. Mo na pala ante. Nalinis na. Ante, anong kon mo dyan? Jealousy na? Ilagay mo? O sliding? Alam ko nga alanganin naman yung kwan natin, yung hiningi ko sa iyo. Oo. Tsaka mataas to. Ganyan muna kung wala nang ilagay. Salaan, tabi nila. Ayan, uso kasing bintana dito sa probinsya guys yung kawayan na ganyan.
Tignan niyo yung nakadranan yung kanang teligaya. Kasing tanda niya. Nabukbuk na ko. Kahit na paano, nakahawas din tayo. Ano ante, wala ka pang balak palitan ka? Hindi, tanda na ka na. Kung magkasa eh. Gawin na lang ito. Wala, ante pasing guys, nagpapatrabaho din kayong anak niya kasi nagpapagawa ng bahay. Kahit sila Gigi, pero tapos na din naman. Hindi mo pagpakita ka, nag-rubik. Ano nga rin? Doon ka pa trabaho ka nga rin? Dito na kayo ante natuglaw ito gabi? Oo. Parang ito na yung naging pinto nyo Pero tanggalin daw, wag na. Hindi na kami magpan na. Oo, kasi pampasikip ka yan. Ito, ay na. Kakong pala ito, karubog na. Ang gawin yung divider, itong mga aparador. Gintingot na. Sira man pala. Tapos naman kasi ito, ilang taong ka na balong. Oo nga ante. Ha? Ilang taon na tong bahay mo? 20 taon siguro na ito. Sa lipat ako dito. Ilang taon? 2005, 2006. Yung naglipat kayo dito? 2005 to 2005, ano na ngayon? 2024. Utay-utayin mo na mga kwan eh. Magto 20 years na Kung hindi matapos, di sa susunod naman. Yung naguluhan sa Teresa, dito na dito ngayon, naguluhan sa atin. Pwede mo nila, trabaho nila. Ba't nilalagyan mo ng pako yung kaya Dan? Sama ko na natabunan niya. Pangpakapit. Kapit ng Kala ko, lang, pagtalian mo lang nung Sabi ko, kada daw. para pantay na itong gandon. Parang gandon. Kahit ito man lang isang part na ito maganda. Kanay pala. Ay, kanay. Buti ka mo, walang inanay dito sa kahoy niya. Mahirap nga mag-repair. Puruhan simentuan. Oo, para makinis na. Para dito, kahit dito lang ang ganda mo. Puruhan ko. Para maliwalas. Maliwalas yung daanan ko. Sa likod. Tapos pinturahan mo para maganda tignan. Dito lang rin isang parte na itong pinturahan. Pagdating doon sa kabilang side, walang pintura. Magkano rate ng ni Kuya Dan dito ay? Reklama, wala Magkano na daw. rate niya? Wala na daw budget. Libre? Tapos sabihin niya. Luga, libre ka daw. Muta eh. Huwag na nga rod eh. Ginapaganda niya nga, libre eh. Yang! Yang! Gamo kayo mo na ako kinakain niya. Kinukuha niya na. Hara mo, Je! Yang! Yan, yan. Tak, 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 tak. San, san, nan, nan, nan. San, san, nan, nan, nan. Hara mo, Je! Hara mo, Je! Tak, tak, tak. Mabuha nga. Hara mo, Je! Pinanood ko yung kay Alex ay nakakuan lang siya ng ganun eh, nakatitig. Nung pinatay ko mag-iyak.
So, ayan mga ka-dragon, maglagat tayo ng munggo. Wala pa pala. Alam ko munggo Ayun o. Sarap nito. Saan ka nang bilan ko yung ganda? Yung nabili ko sa magbenta ako. Parang karaming butas. Magkano yan? 20 lang? 60. Tatlong tupo dito, bayan lang iba. Masarap yan, maraming dahon ng ano. Wala ka ilagay na dahon, ante? Walang kandagyan niya ka sa baba. Sili o kaya ang palaya, nag-imasan. Yung paminto, may sili. Kadaming mga garapon ni Tita Ligaya. Ayan, mahilig po talaga siya sa mga ano, garapon. Baka meron kayo dyan sa inyo. Ibigay nyo kay Tita Ligaya, ayan. Kadami niya na rin nakuha sa amin sa bahay. Yung mga ganito, mga pinaglagyan ng ano, peanut butter. Kaya ginagamit ano? Sugar. Coffee. Pwede rin pala ang semento, ante, oh. Ganito na ipagawa mo dun sa harap. Makapal ka na yan. Panisipis kaya ako. Ito guys, hindi niya na daw to ipagalaw kasi may pintura na. Kulay black. Kulay black. Yan. Hala! Hindi pa yan luto. Wala yan. Nagkuha ng munggo. Nagloko ni Rian. Katigas yan. Magsakit ang ngipin mo dyan. Tapos ito, ano, cook. Ay, dito mo ang ilagay yung tiles na sobrang nila ate, oh. Kapangit nga itong banggiran namin makababa. Kaya nga, hanggang dito lang dapat, ano yun, baywang. Kaya din lang mo, ganyan Ba't kanino sinukat yan? Ba't kababa? Yung naggawa Sabi ko mababa, mataas na daw. Nagkaganon ka, oh. Busy ang lola. Ang lasang kape na tong kuka. Kanina sabi manti kape, ngayon nahiya ka? Mag-cook din daw sila at ano? Matagal-tagal na daw silang di naka-cook. Alam mo, nabunod ka barat. Islang, nagpaan. Ay, tagamot na sa ngayon, makumano na? Hindi. Sinupong na doon. Wow, sarap ng munggo na Antaligaya. Nagisa na yan. With sotanghon and karne ng baboy. Guys, magkain na tayo guys. Para medyo kwan. Ano nga balong? May energy, magtrabaho. Ano kayo? Trabaho. So, daming ano dyan, oh. Kain tayo Sarap ng munggo. Ang alam ko lang na magmunggo ka, nagbila ko ng kwan kahapon. Paulam ko guys. Talbos. Napapala ko ng palaya eh. Kaya nga, kadaming talbos kahapon eh. Ang palaya. Sarap balong oh. Tulang. Sabi mo, ilauyaw mo. Sana, sa mga kunang isa. Ha? May isa? Maraming kanin dandan. Malamig yung tubig doon. Mamaya yung merienda niyo mong Ito ka na sana nagpupupin, no? Blato. Wala? Wala kang mula si Dayot. Ganta. Ryan! Dito, oh. Okay. Dito? Ha? Yo. Ulit Sino balataw? yung nagkagubalatong? butche. Ano? Ano?
May bakit yun. Hindi ka Sila DJ, hindi na nakasunod. Nagalaba. Kasi antipasing. Akas na uling antipasing. Nag? Akas na uling. Kanino? Sa kanila? Saan banda? Sa Manos? Yun is I. Naghuling sa antipasing, tapos si DJ galaba. Sakto lang mo tayo. Sarap ng munggo eh, pag madalang mo siyang mga ano. Huwag lang yung lagi-lagi. Oo. Kay Sarap ba baga ang munggo kapag tag-ulan? Kay Balong, ay kay Pache pa, pang biyernes daw ang munggo. May araw. Kung nga sabi nila kung biyernes. Nakaltong ka dyan ako. Hindi yung mapabaling. Kain tayo mga ka-dragon. At masarap ang paulam ko guys. Munggo lang pa yung order. Balatong. Tapos kami ha? May sapa yung order na ako. Sahi. Ang parat na rin sa tayo. Ha? Kain ka na oh. Hi guys. Tato na. Ito ng plato oh. Okay. Ba't di kayo magkasabay ng mag-way? Hindi, nauuna sila. Sila Pache talagang 11:30. Sobrang init nung ano, half day lang pasok ng mga estudyante. Sobrang init. Pabor sa inyo lang? Pag-run out daw bukas. Walang pasok? Oo. Haba? Kahit umaga. Kanina brown out day, wala sana kayo pasok. Kanina ano sinabi nila? Oh. Dami muna. Ang dami. Kasi tayo i-magic ko nakalanta at tigil ka. Diba? Ah, nakatayo siya. Mamaya magluto namin kayo ng ano, merienda nila. Ganto ko. Munggo ulit. May natamis na munggo. Diba? Hindi, palaman lang yun. Butche ba yun? Butche. Na may palaman na munggo. Matabang tumangin ni Mother. So, ayan mga ka-dragon, gawa na tayo ng pang merienda ng mga ano, workers. Paano ba yan, dila-dila? Hindi, wala ako maggawa nito eh. First time. Masarap o yung munggo. Kabango. Minatamis na munggo. First time ko magganere. Tapos asukalan mo pa yung labas nito. Hindi na yata. Ano, kalambo ay ka, ano yata, ang punta ko. Marami yung ano labas. Okay na ta? Magkailan na magawa natin. Kunti lang yung ano. Clap yun, di ba? Pwede din bilugin mo na, tapos butasan mo lang. Lock yan mo nung... Tigli isa lang ha, guys. Pamerienda ni Tita Ligaya. Ay, Dito ang masarap ang kape, partner. Kape naman lang. Nag-soft drinks na sila kanina. Di kape na ngayon eh. mainit pa, hindi pa nagpasyal siyang yang ah. Tulog pa yata. Sulit-sulitin niya na naman matulog. Ang puyat niya kagabi. Brown out na naman. Damag ba naman brown out? 11:30 yata lang brown out hanggang umaga na. Nakalagip na naman itong kuryente namin, guys. Init-init, i-brown out na pa. Okay lang sa ako sa araw niya, brown out. Sa gabi niya rin eh. Kawawa ang mga bata.
Daming palaman. Ayan guys, iluto na natin ang ating botchi-botchi. Parang ano lang siopaw na piniprito. Kalaki. Yung kanya-kanya tayo style ng ano pagluluto ng botchi. Ganyan, gising na ang bata. Oh, pinagmemerienda na kasi, kaya ka nagpunta dito eh. Bakit? May ginaluta? May baon man ako, tapos hindi ako mag-ano. At Cheng! Hindi na ba nagain na? Sa bunot lang, sa bunot. Ginagain niya ako magpasyal. Ayang yan. Umaga tanghali hapon ang pasyal mo ah. Naglabas ka man na, kung pag ng paaya. Kaming kalat ni Auntie Ligaya oh. Dami niyang Durabox. Labas ang bituka ng bahay ng Auntie Ligaya. Megabox. Ganyan. Sakit ang braso ko yan. Ganyan. Na. San nan. Para mo dyan. Para mo dyan. Para mo dyan. Basta. Yan. Nakatingin kay Mukang. Natutuwa siya kay Mukang eh. Matakaw daw kasi si Mukang eh. Oh. Wow, ang ganda na ng kulay. Oh, diba? Butchi na talaga siya. Wala lang linga. Bilog na bilog. Kabango na. Nasa loob kasi ang toppings niya eh. Ah, nagtusok na. Dalong natin ito. Yan. Likot-likot na. Mabasag na yung ilaw. Ito nagkapit ka. Ay. Ikaw talaga lahat na lang kinakain mo eh. Lahat na lang sinusubo. Ay. Oh, merienda na guys. No. Mainit yun. Merienda ka din? Ha? Gusto mo ng butche? Ganyan? Gusto mo ng butche? Kayo bigla. Ba't ikaw tayo? Manong ito dyan. Pwede na mag-adeng? Si Balong. Ang kamukha nga kayo. Lamang lang sa ilong. Yan, update tayo sa bahay ni Auntie Ligaya. Hanggang dito lang daw muna sila. Huwag daw muna dito. Anong klase? Bayang po. Sunod daw ulit pag nalugi sa sibuyas. Yan, mga ka-dragon, tikman natin yung luto natin sa Anong lasa? Nasang munggo. Na, ano lang, nakulangan lang kami dun sa may munggo. Pero kung maraming munggo, masarap. Mas masarap. Isa pa lang busog ka na. Pagkakibal man niya.
So ayun mga ka-dragon, hanggang dito na lang po ang ating episode. Sana ay nag-enjoy po kayo sa house tour kay Auntie Ligaya. Yan, i-update namin kayo guys sa susunod kapag tapos na. Ingat po kayo mga ka-dragon. We love you. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye po. Ingat po kayo dyan.